Samantala, iminungkahi po ng Pangasinan Migration and Development Council ang pagkakaroon ng 5 milyong pisong standby fund bilang suporta sa mga Pangasinensing migrant workers kasunod ng naging pagpupulong ng tanggapan ngayong quarter. Paliwanag ni Vice Governor Mark Lambino, ang naturang pondo ay hindi direktang ibibigay sa mga OFW ngunit magsisilbing pondo para sa nararapat na programang tutugon sa kanilang pangangailangan tulad ng mga insidente ng biglang pagpanaw at mga dagdag pangkabuhayan para sa mga manggagawa. Ang standby na 5 million na fund that will be used by the Migrants Workers Office or Committee po na under the provincial government. So ito po ay ipresenta na rin po natin sa ating gobernador at very positive naman po ang kanyang reception dito sa proposal na ito. So ayusin lang po yung guidelines para po sa fund na ito. Just to be clear, hindi po ibig sabihin na magbibigay ng 5 million sa naapektuhan or what. So this will be a fund that can be pulled out or seed money na pwedeng hugutan po para sa mga ganitong mga incidences. Not just for deaths sa mga OFWs, pero kung paano po natin pwedeng tulungan natin mga kapwa Pangasinense na mga migrant workers. Yan po ang tinig ni Vice Governor Mark Lambino. Positibo rin umano ang tanggapan ng gobernador sa naturang mungkahi at pinag-aaralan na ang mga pamantayan at alintuntunin para sa pondo para sa posibleng implementasyon. Ang naturang hakbang ay bahagi ng tugon ng pamahalang palalawigan kasunod ng pagpanaw ng isang caregiver na si Mary Ann De Vera dahil sa kaguluhan sa gitnang silangan. Samantala, patuloy ang proseso ng pagpapaabot ng tulong sa naiwang pamilya ni De Vera tulad ng scholarship at ng mga kaanak sa Pangasinan Polytechnic College, bukod pa sa tulong pinansyal na may papaabot mula sa iba pang sangay ng gobyerno. IFM News. IFM News. IFM News.